Hi! Today, gagawa ako ng microwave palitaw. Ito ang aking mga gagamitin. Since gagawa lang ako ng para sa akin lang ay gagamit lang ako ng 1/4 of a cup ng glutinous wheat rice flour, pinch of salt, and 3 tablespoons of water. Okay. Pagkatapos ay ma-microwave natin ito ng, kung 1 cup siya, 1 minute. Since 1/4 ito, so bali, 15 seconds. Okay, habang mina-microwave yun, ito, kailangan din natin ng fresh shredded coconut at saka toasted sesame seeds at sugar. Okay, after 15 seconds, ihahalo natin siya. Yan, microwave ko ulit siya ng 30 seconds. Okay, pagkatapos ng 30 seconds, ay haluin uli natin siya ng ganito. So, makikita natin na sticky na siya. Haluin lang natin mabuti. Importante na i-microwave natin siya muna ng 15 seconds. Pagkatapos ay haluin, tapos i-microwave ulit siya ng 30 seconds. Kung 1 cup ang gagamitin nyo, i-microwave nyo siya ng 1 minute and then haluin siya, tapos i-microwave ulit siya ng 1 minute. Since 1/4 of a cup lang to, kaya 15 seconds lang, at yung pangalawa ay 30 seconds. Okay, kukuha tayo ng ganito at ilulublog natin siya sa fresh coconut, shredded coconut.
Okay. Yan na ang ating palitaw. At bubudburan lang natin siya ng sugar na may toasted sesame seeds. Okay. Ready na yung palitaw.